Hello, ngayon tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang GarageBand gamit ang iyong iPhone para mag-record ng kanta. Ngayon, ang gagawin natin, parang a cappella lang, walang background music para mag-focus tayo dun sa vocal. So, okay. Set ko lang tong iPhone para ma-record yung screen habang nagsasalita ako para ma-record din dito sa iPhone na gagamitin ko. So, ang gagawin lang is pindutin nyo yung screen recorder icon sa control center. Kung hindi nyo alam kung paano mag-screen record, meron akong vlog about dyan sa screen recording. Okay? So, ngayon punta na tayo sa GarageBand. Pagkatapos nyan, pindutin nyo lang yung plus sign. Then, mapupunta kayo sa page na audio recorder. Then, pindutin yung icon na voice. Yan. So, mapupunta kayo sa screen na to. Papakita ko rin yung screen recording para makita yung malinaw. Gagawin nyo lang, pindutin nyo yung red circle. Ito yung recording icon. So, if gusto nyo mag-record ng voice, pindutin nyo yun. Ayan, tapos may counter 1, 2, 3, 4. Pwede na kayong kumanta. Kunwari, I found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. I found the... mapapansin nyo, parang biglang natapos. Tapos medyo maingay. So, bago kayo mag-record, tandaan nyo, i-click nyo yung parang triangle, kulay blue na triangle, yun yung timer na medyo maingay. Pagkatapos sa dulo, merong plus sign. Pindutin nyo rin yun para okay, so alisin muna natin na record natin, i-set muna natin tong GarageBand audio recorder. So yun, pindutin nyo yung triangle na blue para hindi maingay. Pagkatapos yung plus sign sa dulo. Ito yung sa bar para mahaba, para kumanta kayo hanggat gusto nyo. Makikita nyo dito sa pop-up window, yung song section, may section A, nakalagay 8 bars. Kaya medyo maiksi. So, i-tap nyo lang yon. Tapos pupunta kayo dito sa section length. Ilagay nyo muna sa automatic kasi hindi nyo pa naman alam kung gaano kahaba yung kanta nyo. Ayan. So, naset nyo na. Ang gagawin ko, ngayon, kakanta ko. Tapos, i-record ko dito. Pagkatapos kong kumanta, papakita ko sa inyo kung paano i-enhance yung na-record nyo na vocal. Okay? So, let's start. I found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. You heard it, darling, you look perfect tonight. Yun, so pagkatapos yung kumanta,
Pindutin nyo ulit yung kulay pula, ay yung kulay square na katabi ng arrow na play para mag-stop. Yan. So, tapos na. Meron na kayong kanta. Mamaya, i-edit natin yung vocal. Okay? So, gagawin nyo ulit. Meron ditong parang arrow pointing down. Pindutin nyo lang yon, lalabas yung My Songs. I-tap nyo lang yon para ma-save yun. Later, pwede nating kunin ulit from the files para i-edit. Okay? Ilalagay ko rin sa screen recording yun para makita nyo ng malinaw kung anong gagawin ko. So, makikita nyo rito, nagre-record pa, may kulay pula pa rin itong nandito, di ba? Pindutin nyo lang yan. Tapos may lalabas na screen, pop-up screen, i-stop nyo lang doon. Okay? So, pagkatapos ito, ang gagawin naman natin ay i-enhance natin yung vocal na na-record. Okay? Okay, so now, let's continue. So, ngayon i-edit na natin yung kanta. Okay. So, punta muna tayo din sa screen recording para ma-record ko habang nagsasalita. Tapos may pakita ko sa inyo na malinaw kung anong ginawa ko dun sa kanta. Okay. So, pupunta tayo sa GarageBand. Yan. Pagkatapos, punta tayo sa My Songs. Hanapin lang natin yung kanta. For me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl. So, ito yung kanta pag wala kang gagawin. Beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. So, actually, pag sinet mo sa lead vocals, meron ng mga default setting yon, yung tone, pitch control, compressor, drive, vocal hole. Makikita mo yun dun sa screen. Ang gagawin mo, i-adjust mo lang yon, tapos pakinggan mo yung kanta mo kung okay na sa'yo o hindi pa. Okay, i-try natin. Baguhin natin yung mga tone. For example, pitch control. Pag binago mo yan, pero actually mas maganda wag mo na masyadong galawin yung pitch control na yan. Compressor, makikita mo kung adjust mo lang. Tapos yung vocal hole, normally tinataasan ko to. Kasi parang mas maganda yung sound pag parang nasa hole ka. Tapos yung drive, increase mo na ng konti. Ayan. Ngayon, punta naman tayo sa dito. So, nasa lead vocals ka. Ito pa rin yung mga ibang mga setups na pwede mong galawin. Yung track settings. Yung stop button pala. Okay, so stop muna natin. Tapos, ulitin natin. Punta tayo sa track volume. Pwede mo ritong hinaan o lakasan yung na-record mo. Tapos, meron ditong plugs in EQ, mga compressor, etc. Pwede mo rin galawin ng unti-unti. Tapos yung master effect, nandito yung echo and reverb. Pwede mong lagyan ng konting echo. Kasi pag masyadong madami, hindi na maganda. So, konting echo okay lang. Tapos konting reverb. Yun. Okay. Tapos yung echo, normally may iba't ibang klaseng echo pa rin yan.
ambient delay, dance echo. Normally nilalagay ko sa dark 8 note echo. Pero pwede kang pumili kung ano gusto mo. Tapos yung reverb, meron ding pagpipilian yan. Kung anong klaseng reverb ang gusto mo. Merong default, cathedral, chamber. Pero mas maganda lagi, large hole mo lang ilagay. Okay? Tapos meron ding mga plugs in echo. Normally meron diyang noise gate. Para kung may mga background noise, pwedeng maalis. Kaya lang, mas maigi na maggalawin. Kasi minsan pag ginalaw masyado, parang nawawala yung sound. Lalo na pag, parang ganyan. So, pwede mong wag mo na rin actually. Kung wala naman masyadong ingay nung nagre-record ka, kahit wag mo na masyadong galawin to. Sa compressor, yan, may mga, pwede mo rin gawin tong compressor. Pwede mo rin i-adjust. Pwede mo liitan. Ayan, umpisan ulit natin. I found a love for me. Yan, pwede mo siyang galawin. Tapos pakinggan mo lang kung ano yung maganda sa sa pandinig mo. Yung ratio, pwede mo rin baguhin. Tapos yung attack. Beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone. Diba medyo gumanda. Meron din silang effect EQ, overdrive. Medyo bawasan ng konti. Ayan. Tapos yung drive, pwede mo rin galawin. Track reverb. Ito pwede mo rin itong galawin eh. Tapos depende sa boses. Okay. Tapos meron silang visual EQ na makikita pag ginalaw-galaw mo, magbabago yung mga tunog-tunog. So, pwede mo itong galawin ng konti lang para mapaganda yung output. Ayan. Tapos i-click mo lang yung done. Ayan. So, pwede ka nang mag-record ng vocal. Actually, dito sa GarageBand, pakinggan mo lang. Ito yung mga apps na nandito. Pwede mo naman siyang itry isa-isa. Tapos malalaman mo kung ano yung maganda sa pandinig mo. Kasi hindi rin naman ako eksperto. Pero at least ito yung mga ilan sa pwede mong galawin na madali lang. Tapos mapapakinggan mo kung ano yung epekto. Tapos yun, pwede ka nang mag-record. Dito, vocal lang ang ni-record ko. Pero ang una kong ginawa na cover na Patawad na kay Moira, pinagsabay ko na yung instrumental. Ay, plinay ko yung karaoke, tapos kumanta ko. Pero ang ginagawa ng iba, hinihiwalay nila yung vocal at saka yung instrumental. So, halimbawa gusto nila ng isang kanta, para hindi marinig mo ng instrumental, nilalagyan nila ng earphone. Yung isang earphone nakakonect dun sa nagpe-play ng music. Tapos yung isa naman hindi nila nilalagay kasi para marinig nila yung boses nila habang kumakanta. Pwede mo rin gawin yun, tapos i-download mo na lang yung instrumental later, tapos i-connect mo na lang silang dalawa. Okay, so yun lang. I hope may natutunan kayo kahit papano. Very basic lang yun muna. Kasi hindi pa rin naman ako masyadong bihasa sa GarageBand. Pero sa ngayon lang inalalaman ko, yun lang muna yung pwede kong i-share sa inyo. So maraming salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe or comments kung may mga tanong kayo. And yeah, have a nice day and always stay safe.